up mga kasumpaan? Welcome to my YouTube channel, Bicolano Oragon YouTube channel. Andito naman po kami mga kaibigan, ang masasayang magsasama-sama ng aming grupo. Shout out Dan. Watch out! Shout out yung Facebook page mo. Watch out! Ako nga po pala si John Daniel Lastre. And this is Albino. What's your Facebook page, Dan? www.jd Alastre. Alvin, cash out. Barinig kita sa mukha eh. Mga cash out. Watch out! Para pass out yun ha. Ken, what you say? What you gonna do with the big pack boom? Yun yung intro ko eh. Nandito naman po ang mga kulit nyong boy sumpaan. Patuloy lang po ang pag-subscribe sa aking YouTube channel at nagpapasalamat po ako sa tumatangkilik ng aking mga video kahit pangit. Hindi totoo yan. Sponsor, salamat ka naman sa mga sponsor. Papasalamat po ako sa aking mga sponsor. Jollibee. Yan po mga aking photographer. Nandito naman po kaming araw na ito upang driver naman. Magpasaya sa inyo at magbigay ng tulong. Magbigay aliw. At magbigay ng aliw sa ating mga kapatid na katutubo. Ayan po. Ayan po mga Akala ko katutubo ako eh. Magbigay aliw sa ating mga yan po ang mga gamit namin. Yan, backpack yung lagi po dala namin. Wala tayong pagkain? Piatos. Anong pagkain natin dyan? Piatos, baka naman. Baka naman, yung kumpanya ng Piatos dyan, oh. Who are you? Universal. Yan, Jack and Jill. Jack and Jill yan. Jack and Jill. Ah. So, sunod, bibili pala tayo ng maraming pagkain para malayo-layo man ang ating biyahe. Kasi yung aming pong driver, gutumin po yan, yan. Halata naman po sa katawan, no. Pero gwapo po yan. Hindi na nga sumubo. Oh, yun, kita din yan po. Kaya yan po ang dapat nating alagaan yung mga driver. Kasi napaka-sweet lover po niyan. Nakasalalay ang buhay. Yan po nakasalalay ang ating buhay. Kaya kunting ingat lang po sa ating paglalakbay. Yan magandang sound. Paborito mo, sir, oh. Paborito ko yan. Ala, ala. Napilitin ka. Ganda yan. Ang aming pong napakagwapong si Daniel. Daniel. Iba ng pangalan mo? Daniel. Tapos si Alvin Magramo Facebook page. Ken, what you gonna do? Oh, oh, oh. Bakit kasi ganun lagi sa akin, sir? Pagdating sa akin, what you say? Please like my Facebook page. Facebook page. What's your Facebook page, Ken? Ken Studio Image. Then, I can do offer my... Baka may gusto kang batiin, I Ken. can do offer myself. Baka may gusto kang batiin. Batiin mo na. Bukod kay Tony Fowler. Wow naman. Wow. Wow. Trip pala. Sige, sige. Wala na po, yun lang. Baka may gusto kang batiin, Dan. Binabati ko nga po pala ang Family, friends, relatives. Especially to your mga supporters. Iba pala no? Sino La Cruz? What? Sino dun? La Cruz Ila Cruz, ha? Kilala kong kaliskis mo, oy. Ikaw, Ben? Ay, matutuwa yun. Magandang umaga ho sa inyong lahat. Kami po ay nakasubaybay sa mga updates ni Boy Sumpaan. Ngayon kami ay bumabiyahe. Oh, yan mga kasama kong ulaga. Gago! Bicolano Oragon YouTube channel, don't forget. Lag kami. Bicolano. Talagang may pagkatanga ito. Lag kami. Okay, so mag-update na lang po kami ulit pagka dating namin sa lugar. Ingat po. Ingat po. Ito, vlog number 1. Tapos na ba? Di pa. It's a prank. Hintay ka ba? Kasi, sure na. Sure na.
ka nang magalit. Ano ka nasisira, ulo? Sure na. Yung driver po, walang imik-imik po yan. Kailangan lagi pong busog yan. Mamaya bili tayo Jollibee. Bola lang yan. Wow, nice. Oy, sagot mo? Ay, ano, iced tea. Gusto ko yung... Yung... Anong tawag doon? Ako bala. Libre ko po sila ng iced tea. Hindi totoo yan. Ha? Ano? Iced tea po tayo mamaya. Yung mga bag natin dyan. Yung tent, okay ba yung tent dyan? Brother? Yan po ang founder ng Minion. Pinasa na pala na. Uy, nakapanty. Dan. Pag binigyan ka ng pelikula, sino ang kapartner mo doon? Yung leading mo? Ijerabal. Ijerabal. Kilala kong kaliskis mo, oy. Ikaw Alvin Magramo, pag binigyan ka ng pelikula, sino ang leading mo at anong title? Si Ivana. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ikaw Ken, sino ang leading mo? Iba na din. Ivana din? Wow naman! Wow! Wow! Pares kay Alvin? Ay, unang i-release yun sa akin bago yung sa kanya eh. Ako hindi yun tatanungin. Ano sa inyo, sir? Ang title mo at sino ang gusto mong katambal? Si Ivana din. Gago! Ano Dan? Ano ang kinakain ng monkey eating eagle? Ano? Ay, sir, tama na. Ano nga bang kinakain ng monkey eating eagle? Monkey- Monkey na muna. Monkey eating eagle? Monkey eating eagle, ang mga kinakain ng monkey Anong eating kinakain ng eagle. Monkey eating eagle. monkey eating eagle? Anong kinakain? Ay, di yung ano? Buhaya. Paano masabi? Paano masabi? Ba't naging buhaya yun? Yung gusto ko eh. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Jen, bilang boy sambahan. Yes? Ngayon, tatanungin kita. What can I do, Alvin? Luto na ba yung in-order mo? Anong gusto mo, Ben? Ano kasi sabi mo kanina? Ah, Lumi. libre ko po sila mga Lumi. kaibigan dahil itong Tapos? bata po na ito, hindi po gagalaw yan na walang pagkain. Mamaya. Ganyan po Mami, siya. Mami. Lahat po ng kanyang ginagawa, lahat po may kapalit. Parang katulad na po ng driver, kailangan pagkainin para umandar. Ano po, anong gusto mo, Ben? Ano mong babalat ng kausap mo eh? Balot? Mamayang hapon pa ang balot. Balat. Dan, anong gusto mong pagkain? Gwapo ni Daniel, oh. No, to di. Yun po, Gumidi- Kayski, no? gumidi din. Parang si Rudy Fernandez. Ito naman parang Patay na si... yun. Kaso patay na yun. Ay, boy, ano? Parang patay ka Patay na na ba pala. yun? Ano yun? Bakit siya? Bang, bang, bang. Kulitan po sa aming sasakyan dahil bawal pong matulog. Yan. Bawal matulog siya din. Ben, Yun, dumiretso din. Oh, dumiretso eh. Jollibee. mag-Jollibee tayo, Jollibee. Tiningnan lang ito. Deliver ko kayong Jollibee. Papapasok mo nga yung mga Ilan tayo, Ben? Ha? 3, 4, 5. Dan, anong gusto mong pagkain sa Jollibee? Saan tayo? Chowking, Jollibee, McDo, Jollibee, sir. Greenwich. Jollibee. Turo-turo. Ikaw, Ben? Ha? Ikaw? Si Ivana. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Ben, Ah, pagkain ha. magkain sige. Ano? Anong order ko nga? Lilibre ko kayo eh. Sige, pizza. Pizza. Oh. To, Jollibee. Ikaw, Ken? Ayos na ako sa Jollibee, sir. Jollibee. Parang makakaiba po ang aming mga gusto. Yung driver, turo-turo. Kahit tubig, basta totoo. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Kahit isang... Wala po silang tiwala sa akin, mga kaibigan. Ipapasok ko sila mamaya sa Jollibee. Tayo nyo lang. What is money? What is that? Without friend, no? Without friend. Kung wala kang pera, wala ka ring kaibigan. Bakit? Bang, bang, bang. Ben, Dan, bakit ganyan ang tao dito sa mundo, no? Kung wala kang pera, wala ka rin kaibigan. Totoo ba yun? Anong masabi mo, Dan? Pag wala kang pera, wala kang kaibigan.
Ito ba yan? Oo, okay ba? Naniniwala ka ba doon? Nakikisama. Sa Hindi po. pangangailangan. Hindi totoo yan. Pag wala kang pera, wala kang kaibigan. Ako mas gusto kong wala akong pera eh. Para wala akong kaibigan. Ano ka nasisira, ulo? Napakatipid. Yung pang gusto ko, mas madam wala akong pera para wala pa akong kaibigan. Ayoko rin babarkada ka sa Lloyd na yan, ha? Napakatipid mo nga. Hirap maging artista bagano. Oo nga. Kahit sa sulok ng kanto, saan ka pumunta, lagi nakatutok ang camera. Kahit sa sulok ng kanto. Hirap. Ito. Kung ako lang pagpapalarin, bibigyan lang tayo ng pelikula. Makatandim ko lang si Ivana Alawi. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Masaya na ako. Ang pelikula mo yung ano, ayoko ng ano, gusto ko yung ano, yung para action. Yung natalon kami ba, yung natalon. Oh my God! Wow! Ganda ng background music natin. Hirap maging artista kayo, no? Malabanan. Ang inyong kakampi. Legaspi. Boy, sumpaan po, huwag niyong kalimutan ang aking YouTube channel, Bicolano Ragon YouTube channel. Doon mo, gusto ko, happy kayo. Bibigyan kayo ng EB helmet ni Boy Sumpaan. Comment section, Boy Sumpaan. Comment ay wag. EB helmet. Wow naman! Wow! Wow! Hashtag Boy Sumpaan. Masaya kami pagkasama kayo. Wala. Gusto ko maging kapwa. Para hay. Diba? Ay. Balang araw sisikat din tayo mga kaibigan. Hindi totoo yan. Yan po ang aming nasa gitna, si Daniel. Diba na ang pangalan mo? Daniel Swatsarik. A few moments later. Hanap buhay, patulog-tulog lang. Hanap buhay, patulog-tulog lang. Patulog-tulog Aba, ilang ang banggain ko rin yun. Kaya muna tayo boss. Kawayan yun ah. Ay, baka inatang boy. Ay, siya. Mayaman na yung gusto mo ah. Ito, masarap pala rin. Matulog ka kaya abang nila-drive. Hindi naman ah. Pwede naman.
Huwag mong gagawin yan. Yun na. Delikado. Nakakaingit. Nakakaingit naman po sila. Sweet sila. Okay. Are you sleeping? No. No? I'm awake. Ito yung narinig din. Ha? Yes. Wala siya eh. Sa Dinox may juice akong nakita kanina. My juice is original. Kay Louie. Can I try? Request lang. Hindi ba hirap din? Ganda din na ano, bundok. Tingnan natin yan. Ganda no? No? No. Sa Paluan. Paluan, meron din na lang. Wala susong dalaga, paluan yun. Sana all sweet. Mga kaibigan, sana all sweet. Ganyan talaga ang mga single dyan, no? Sa likod. Sana all sweet, mga kaibigan. Ken? What you say? Ken? The two are... I give you 1 minute. Please subscribe. Yeah? Bicolano Oragon YouTube Oragon channel. YouTube channel. Don't forget. Don't forget to click the notification bell Then, for you to update any new video. video uploaded. Then, That's all. that's all. Family, friends, relatives. Shout out to my Sanchez Tadeo Lager family out Yeah. there. Another one. And God bless us all. Loved one natin. Are you single, Ken? Ken? It's private. Private? Yeah. That's good, that's good. Siya po ay lahing nilay po siyang Banyaga. Nakakapagsalita po siya ng Tagalog slightly used. You can throw anything. Pero lahing Pilipino po siya. Ken, where you from, your father? My father is from Bohol and my mother from Cebu. Cebu. What's your... My nationality, Yeah? pure Filipino. Mukha po siya ni... anak ni Rudy Fernandez. Sino yun? Si
Oo, si... Mark Anthony. Yan. Idol ko yan, Mark Anthony. Idol namin yan, si Mark Anthony Fernandez. Turning left. Yeah. Doon.